Mindosisero, lahat usisahin, lahat bubusisihin. Mindosisero, ano pa ang hinihintay nyo? Mag-subscribe na! Ano yun, OP? Office of the President. Ito na yung buo po. lahat. 9.2 billion pesos Confi and Intelligence Funds for year po. Nabasa ko lang din sa pahayagan yan pero hindi ko pa nababasa ang NEP, yung budget na sinabit, National Expenditure Program na sinabit sa Kongreso. Wala pa yata kaming kopya. May kopya na ba tayo? Wala pa, no? Kaya, wala pa kaming kopya. Nais ko makita yung breakdown niyan dahil sa pagkakaalala ko, kalahati lamang dyan o mahigit ng konti sa kalahati yung Intelligence and Confidential Funds ng 2023. So kung sakasakali halos madodoble yan. Nais ko makita kung ano yung breakdown. At mas pipiliin ko na mapunta yan sa law enforcement agencies o yung may kinalaman talaga sa pagpapatupad ng ating mga batas. Well, DICT, yes, because it should include our efforts at cybersecurity. DA, perhaps, given the amount and level of smuggling that has been going on in the country that must be addressed and prevented. Nando na yun last year pa. At this year pa. Dapat bang taasan pa yun, sir? Gusto ko makita, tumaas ba o hindi? Look at it this way. In a way, maganda naman yung plano. Sana lang makita natin yung resulta sa hindi malayong hinaharap. Isipin nyo, yung pinakamataas na opisyal ng bansa, ang Pangulo, acting secretary ng DA. Ano ba ang trabaho ng DA? To feed the body. Yung pangalawang pinakamataas na opisyal ng bansa, ang kinuhang kagawaran ay education, which feeds the brain. So pag pinagsama mo naman yung katawan at utak, dapat buo na yung Pinoy, di ba? So sana mag-translate yung taas ng mga opisyal na humahawak sa mga kagawarang ito sa aktwal na makikitang epekto, magandang epekto sa ating bansa. Isang bagay lamang kaugnay ng DA. At yung pag-i-import ng bigas na balak nila. Isa ako sa mga sumusuporta at bumoto sa FOI, naniniwala ako sa transparency. Pero pwede ba? Pag-aralan naman nila yung pagsasalita ng sobra kaugnay sa buffer stock natin at kung ilan ang i-import natin. Bakit? Pag bakit? Nag-a-announce ba ang gobyerno? Ilang buwan, ilang linggo na lang ang supply natin ng manok. Ilang buwan, ilang linggo na lang ang supply natin ng itlog. Ilang buwan, ilang linggo na lang ang supply natin ng baboy at ng baka. Wala naman na. Sinasabi lang naman nila yun sa bigas eh. At tuwing sinasabi nilang mababa na, lalo tayo magkakaproblema. Mag-hoard, tataas ang preso. Bakit pa gustong-gusto nilang ina-anunsyo yun? At bakit pa gustong-gusto ng pamahalang ina-anunsyo kung ilan ang iaangkat nila? Bago sila mag-angkat. Pwede naman nilang sabihin kung ilan yung inangkat pagkatapos na eh. Why do I say that? Tuwing sasabihin nila na mababa ang buffer stock, tataas ang preso. Tuwing sasabihin nilang ganito karami ang i-import namin, yung demand sa world market, dahil imported naman yan, tataas na naman, tataas din. Sa katunayan, tinatago ng ibang bansa yung pangailangan nilang iaangkat na basic commodity. Dahil pag tumaas yung demand, basic law of supply and demand, pag tumaas yung demand at kulang ang supply, tataas ang preso. Bakit ba hindi muna tayo makipagkasundo sa pag-angkat? Hindi ba? Bago natin i-announce kung ilan talaga i-angkat natin. Ano yung huling announcement? 1.3 trillion daw ang i-angkat. So para mong in-announce sa Vietnam at Thailand, uy, may ganito kalaki. So yung ibang bansa, uy, may mag-aangkat na. Kumuha na rin tayo, anong resulta? Tataas pa preso? Sana, pag-aralan ng gusto yan ng pamahalaan. May mga ilang bagay na dapat naman talaga maging transparent, pero may ilang bagay na hindi naman kinakailangan agad-agad ina-anunsyo ang resulta ng kung anumang datos na meron sila. Hindi ko sinasabing itago, magsinungaling at huwag ilabas. Ang sinasabi ko ay sa tamang panahon naman siguro dapat nilalabas ang datos na yan. Hindi bago tayo bumili at hindi kapag kulang na lang yung supply bilang balita. Okay, last two question. Ara,
Hello po, good morning. Sir, sa CHED budget for next year, possible ba na ma-include na yung para dun sa tertiary education subsidy? Kasi 200,000 applicants din daw, sir, yung hindi nakakuha ng scholarship for this year. Pinag-usapan namin yon sa isang pulong na ginawa ko sa pagitan ng CHED at ng DBM. Ang kabuoang kinakailangan ng CHED ay humigit kumulang 4 na bilyong karagdagan. Ang inililiwanag namin, sana mapasa bago matapos ang taong ito. Kasi nagpatong-patong eh. Meron ka ng priority sa TES. TES is Tertiary Education Subsidy. Ito yung mga nag-aaral sa mga eskwelahan na hindi SUK. Kasi hindi naman bayad ng gobyerno yung tuition sa mga hindi SUK, private man o LUK na hindi recognized. Sa kabilang banda, priority sa mga lugar na walang SUK at LUK at NHTS. Pag pinagpatong mo yung dalawang yan, hindi talaga kakayanin ng budget. So, ang direksyong tinatahak namin ngayon sa usapin sa pagitan ng CHED, DBM at ng inyong komite, NHTS na lamang. Basta NHTS, kayang i-cover dapat ng TES yung bilang na yan. Pero ilang bagay pa ang nais ko ibahagi. Bahagi ng pag-uusap namin. Hindi kasi hearing eh, kaya hindi publiko. Una, matatapos sa taong ito ang moratorium sa pagtaas ng tuition fee ng SUKS at LUKS base sa Free Tertiary Education Act na pinasa ng Kongreso. Sabi ko sa DBM at CHED, pag-aralan nila kung anong dapat gawin kung meron man. Dahil kung magtaas ng tuition ang mga SUK at LUK, magkakanda gulo-gulo na naman yung budget na i-allocate namin para sa libreng tuition sa SUK at LUK. May cap ba dapat yan o wala? Pwede bang mag-cap ang gobyerno sa babayaran lamang sa kada estudyante? Kung yung tinaas na tuition ng SUK at LUK hindi binayaran ng gobyerno sa ilalim ng Free Tertiary Education Act, pwede ba nilang singilin yon sa estudyante? Maraming katanungan actually at problema na kailangan pang liwanagin at sagutin. Hindi pa rin natin pinag-uusapan. Ang pangalawang bagay na nais kong sabihin ay yung utang ng DBM, ng national government sa mga SUK at LUK sa taong 2022 at 2023 na nagtaas ng enrollees. Nagtaas kasi yung enrollment nung matapos ng pandemya eh. So yung projection ng DBM, kulang. So may balanse, humigit kumulang 6 billion ang kulang na dapat bayaran, di umano, sabi ng SUK at LUK sa DBM, na pinayagan nilang pumasok sa mga eskwelahan nila. Anong pinag-uusapan sa bagay na yun? Basically ito, roughly 50% of SUKs and LUKs exceeded the budgetary allocation of the number of students covered by free tertiary education. 50% followed the budget. Pipinalize ba natin yung masunurin at hayaan natin yung hindi sumunod, babayaran natin na parang wala lang? O tuturuan natin ng konting leksyon at aral na hindi naman pwedeng gawin yan dahil hindi sustainable yan. Hindi pwedeng walang hangganan ng pagpasok ng mga estudyante sa inyong mga eskwelahan dahil lamang mas gusto nyo makakuha ng mas malaking alokasyon ng budget mula sa Free Tertiary Education Act. So, sorry, pinalawak ko lang yung test mo. And sir, last na lang. Sunod-sunod yung, may follow-up ka pa ba? Sir, hindi ba covered ang SUK at saka LUK ng mga sa public school, sa basic ed, na bawal silang tumanggi sa mga estudyante? Hindi, kasi may entrance exam eh. Di ba? Pagdating sa kolehiyo, hindi ba may entrance exam? Yun nga yung nagiging problema ng UP sa mahabang panahon. Ang nakakapasa yung mga galing sa mga gandang eskwelahan. Kaya wala ka nang maparkingan sa UP. Hindi ba? So may panukala, basta valedictorian at salutatorian, automatic pasok na sa UP. Di ba may mga ganang panukala? Pero may push at pull yan dahil paano naman yung kalidad daw. So, usapin pa rin yan at pinagdidebatihan pa rin yan. Okay, last question. Sir, sunod-sunod yung mga raids sa Pogo Hub. At kahit yung mga legal na Pogo lumilitaw na nagiging front down ng human trafficking. So, pabor ka na ba sa panawagan na total ban ng Pogo? Para sa akin, dapat mag-usap ang PAGCOR, ang NBI, ang PNP, at ang NSC.
Ini-inspection ng PAGCOR, nire-raid ng mga kawani ng NSC, nire-raid ng NBI, nire-raid ng PNP. Bakit ba ang daming ahensya ng gobyerno ang interesado masyado dito sa Pogo? Bakit hindi ba pwedeng isa na lamang ang tumingin? Ayon sa PAGCOR, twice a week daw o once a week daw nalang binibisita, hindi ba? Licensee ng PAGCOR yan, under the supervision ng PAGCOR yan, hindi ba dapat lamang na anumang gagawin ng gobyerno dahil pare-pareho naman silang bahagi ng executive branch, mag-usap para hindi na kinakailangan mapahiya pa halimbawa ng PAGCOR sa ginagawang raid ng PNP, NBI o NSC at hindi rin sila kailangan mapahiya pag ang PAGCOR tatayuan yung licensee nila. Sa huling basa ko sa pahayagan, parang sinuspindi na yata ng PAGCOR ang lahat ng Pogo pending review. At matapos si review, kung ilan lang ang papayagan nila. Magandang simula yon, pero dapat makipag-coordinate din sila sa mga law enforcement agencies. Hindi para mag-clear sa kanila, pero siyempre para alam nila kung anong nangyayari sa mga iniisuhan nila ng lisensya. Sorry, Sally, ang paniniwala ko kasi hindi porkit may ilang masamang tinapay, lahat na dapat, ang solusyon agad natin, iban. Di ba? Karamihan ng bus, nagpo-pollute ng ating kalikasan, iba ng bus. Ang jeep, ganoon din, palitan natin ng electric lahat yan, dahil maingay, dahil grabe yung pollution, dahil hindi na maintain. Hindi ako sangayon sa ganung uri ng prinsipyo at polisiya. Maliban na lamang kung sa pangkalahatan ay pagbabawal na. Tingnan nyo na lamang. May masama sa ilan, hindi naman ibig sabihin lahat masama. May masama sa ilan, pero kumikita ang gobyerno, tumaas ng ilang daang porsyento ang income ng PAGCOR mula sa Pogo. Isasara natin yan, tapos tataasan natin yung buwis dahil kailangan natin punuan yung nawalang income mula dyan. Mas nais kong tingnan mula sa kabuuan ang bagay na ito. This does not mean that I will tolerate any wrongdoing or any trafficking or any violations of the law. Kung sino man na lumalabag, ipasara at pigilan. Pero, hindi naman bilang pulisya dahil may ilan ay i-apply mo na sa lahat. Magandang unang hakbang na yung ginawa ng PAGCOR na sinuspindi lahat, pending a review of all as well. And if I were them, I'll get data and intelligence materials from law enforcement agencies para malaman nila yung mga inspector ba nila nababayaran. May mga alam ba yung law enforcement agencies na hindi nila alam na dapat nilang i-factor in kung i-extend pa ba nila yung lisensya o i-renew o hindi na. So sir, hindi ka pipirma dun sa committee report calling for total ban ng Pogo? Nasaan yung committee report yan? Wala pa naman eh. Hindi pa napunta sa inyo. Wala pa. Saan ang galing? Base sa hearing na nakaraan? Yes sir, yung Wala pa committee ni Senator Wing Gatchalian, member ka ba nun? Yan yung dati pa o yung sa recent lang? Sir, yung, di ba nag-attend ka ng hearing nun? Yung Hindi pa impact naman. sa Wala ikala- pa ako nakikita ng committee report doon. Okay. No more? Okay, on that note... Nag-jacket ako, mainit pala dito. Meron ka pa? Lighter sign. Ayun nga, nasa IG. Matagal naman na kaming pumuputok. At yung walang ginagawang kalokohan, walang takot ituruan yung asawang pumutok. Ikaw, tuturo mo ba yung... So sir, tinuturuan mo siya na pumutok, ikaw naman tinuturuan niya mag-model, tama ba? Hindi rin. Hoy, tapusin na natin to. Wala nang kabuluhan to. Pero nag-enjoy ka na ba sir? Na supportahan si Heart? Matagal sa naman, hindi kanyang naman nawala yan. passion. Hoy, tama na to. Tigilan natin to. Alam ko na kung papunta saan to eh. Salamat. Magandang On that umaga. note, marami po salamat sir. Mindosisero, lahat usisahin, lahat bubusisihin. Mindosisero, ano pa ang hinihintay nyo? Mag-subscribe na